Hi! Welcome to our channel, We Can Connect. At ang gagawin natin ngayon ay anything to do with corks. Hi! So before we start, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aming channel, We Can Connect, and sa aming Instagram account, We Can Studio. So let's start. So here's what we need. Glue gun, empty bottle, cutter, also cork, pinaka-importante, and then strings, optional. So, and last, candles. Let's start. So, first, ang naisip ko, magdidikit ako ng cork dito. Tapos, hahatiin ko siya. So, para mas madali nyo din siyang hatiin, pwede nyo siyang pakuluan ng mainit na tubig for 5 minutes para mas smooth yung hati. So, kapag nahati nyo na siya, magiging ganito siya. So, ayan na. Idikit na natin siya. Dapat na tayo mag-start sa bottom. Then next, dikit na natin dito. Okay.
So, dito na nagtatapos yung aking cork project. Sana magustuhan nyo and huwag nyong kalimutang mag-subscribe sa aming channel We Can Connect at i-hit nyo rin yung bell button at follow nyo rin kami sa Instagram, Weekend Studio. So, that's it. Bye-bye!